Okay. Hag balay ni Rakuan. Nera siya Jermaine. Kana pakadto kita. Yan na ya kay waray pa, diya pa nagtitikam. O dire pa nagtitikan. Noon pa. Ha? 12 noon. O third nun. Ikaw kang panalala na iya, ibibilin. Okay, ka nagbutang. Dito na lang, no? Nagbibilin na iya. Zaya, where are you? O gido, kay mo sa'yo maniningay ni siya. Bless anay. Bless na kan sang kay O, ato na ako na, ikaw na lang bahala ha. So, adi kita nalot yan na didimay. Barangay, Gingawan. Pasyaminikan mano, Wilfredo Corneo. Amin hinungdan mo kay ano kita nagpapamisa, nag-aampo, nag-aahalan hini kay maarang kita na atong mga kabuntuan nga nahihunaha atong buhig na nanginginahanglan na atong pag-ampo. Pangalan ng Ama, Ina, Anak, at Espiritu Santo. Ang Ginoong Diyos, makigrahon na ang araw kami ng bendisyon para hindi ng mga gasta ng pagkakarawaton ang mga katawan na nagandam hindi para amon. Wala diri na dagkot. Padol ka ko ang maglamay. You stand up and make a wish. Wish ko magkamay-ada na mamahin maguna. Baby. Ato na, tikang nat misa, no? So, adi kita nalot yan na didimay. Barangay, Gingawan. Oo, ha? Adi tikang nat misa. Oo, kaya na ipasyaminikan mano Wilfredo Corneo. Oo, ha? At indiranin kita kadali. Mangaran na naman ginanapag ang Espiritu Santo, ang Ginoong marahay. Mga kabuntuan ko ni Kristo, nagsusawuro kita hindi nga santos na misa, namin kasiyang na tuig, ang pagtulog ng adlang kamatayon ni Wilfredo. Ano yung mapuntling na pag-ampo ang kasiyang na tuig, ang kamatayon ni Wilfredo. Mga kabuntuan ko ni Kristo, aton sa atos kay Ebanghelyo nagahatag ng kalipunan ng ating paglakad. Kung kahit anong nakita ng mga buhi, naniniguro o agsog kita pag-ampo, pag-alat in mga sakripisyo para natin mga kaminatyan. May importante nga kita natapo, nasari, natuhan Diyos. Sanglit, kita nga din na nagpabiling pag-ampo kita. Parang kinabuhi ang kadayunan ni Wilfredo. Kung adaman hiya kapugatoryo, atong pag-ampo ang makakahatag ng dakang nga bulig ang iya kalakot. Upo dito't pagpakaon, pagpagresilyo, ilignom, segunda na lang itong iya. Kaya maski magkadiano, ipatay, di makakakaon ito yung inaandam. Ginugutom kita. Mas maupay ito. Marang ka kung kay ano? Kay magsasakripisyo ka. Nag-aantos ka. Nga nini nga pag-antos, ihalad parang kang minatan. Kaya nini mo halad, sakripisyo, pagsakit, pag-antos, pag-ampo, ang pwede nila magpulusan lubot. Mas labaw ini kontrahit. Mag-presentation ka mo, pag-hinugduman niya memory, ang iya pag-flash mga pictures, pag-himong video, mo pa ito. Pero para ito ang atong benepisyo. Pero parahan ka lang, ang isa, ang atong pag-ampo, ang atong sakripisyo. Labi na kung Wilfredo ada purgatorio. Pero kung Wilfredo ada na haginadian sa Diyos, ang atong misa, ampo gyapon ng pagpasalamat. Amay dahil na kita hindi maadahan ginadian na langit. Pero panigurado lang,
maghalad na kita ng pag-angkop para nila. Kaya ini nga atong pag-angkop para mga kaminatyan, makakahatag yapon ng benepisyo para atong kalugaringon, kalagi. Indulhin siya para atong pag-angkop kita para sa kita. Ipadayon natin ini nga santos ng misan pag-ampuhan. Maya Mario sa kanya sama intensyon para kang Wilfred. Mamaya na ako pinakamatalo ng pag-iyaw ng inumanan. Taligan hiragiluan dahil na pagtagigan Wilfredo Limon dahil na pagpahuway. Tugwayan kauntaan ng mga kaalasan. Nagtuhan kalimayaan ng mga martir na gulatan nilo pag-abot. Pukdan kaunta Wilfredo, nirahan to ay Jerusalem ng paranya siya. Ang Ginoong madahagi. Bendisyonan ka mga gramo Diyos, sa mga gananak at Espiritu Santo. Manimisa dan ang pamurayang ni Diyos. Salamat sa Diyos. Oo, ano din yung pangahon ha? Oh, may music lang. Oo, ano. Ito kaya din eh. Oo. Nagani kami at Oo, di daw. Adi sang kay waray. Oo. Ngamo itong mga Minoya na nga Maglaom-laom. pakay. Kanan mga bata hindi niya tulad dito mga lagas. Awat dito. Mga lagas. Oo. Oh, yan. Oo, ma'am. Okay. Yes. Pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ang Ginoong Diyos, makagrahon na ang araw kami ng bendisyon para hindi ng mga gasta ng pagkakarawaton. Ang mga katawhan na nag-andam, hindi para amon, pagkahatag, hindi pagdundong, hanang buktong, hayo na hamon, yung Wilfredo. Nag-aampog yapon kami, nga untan makarawatin nyo, gasta, tagal na nagkusog, ang pagtuman mo kaburuton, pagpabilin di dahil mo kaburuton. Ini pinamaro Kristo, anamon kan Kristo ang Ginoo. Amen. Ngalan ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Okay. Ala na. Atak na, atak. Atak. Sige. Isang Oo. kay Tonyo. Pero mintit nangunguna ito nyo. Oo. Ano mas ko ha? Pero mintit present ito nyo nangunguna. Ano ba nito nyo? Na-style akong taloy. Siya man. Mga sexy pa. Oops, padilat ako. Mag-direct ako ng good. Okay. Okay, dire. Oy, Tonyo, wadito ka dito lamisa. Kanera. Ako na daw nito nyo. Pero mintit yan na style. Ilang bibi. Ay, oo. Oo. May street na, ay nagbayaran niya ako. Ayaw ka. Ayos, hello. Okay. Okay, good. Mamay kala. Malibot kita. Mga nangaon. Yes, ano na?
Logan. Bakit? Halo. Halo. May siling yun. Ibon. Oh, tapos na. O baga na dilataryanaan ko kay umabutan pa di alauna pasado. So nagulat-hulat kita nga matapos anin misa. Ngayon siyempre tumukob. O yan siyempre agi yung taluatan ang batalot dito yung tayong birthday kay anak ko na ho na ito nga di na mauran o di na makuanan oran. So pagka pera palabra di honor kihapon nagsimang kita nga mabilta kita pero saad agi yung tala kay bahay may da dito pagka pamulahit kabataan. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Son K. Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son K. Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankei Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son K. Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankei Tonio. Tonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son K. Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Wala diri na dagkot. Okay? Padulog ako ang maglamay. Happy birthday to you.
Mira. Okay, Ate Sia, blow your cake, please. Pero kaya, babe, pag-blow, kay para ito matuman na wish. Okay. Thank you so much, kids. Okay. Your wish is granted. Automatic. Oo, suntigan kita din ang birthday ni Sia, no? Mamay ka lahat ng tonyo. For all occasion ka talaga. Oo, tigan ka palang tapos ang pasyam. Naingada ka lang ang birthday. O tala, matisugad lahat kita. Sukarong talanay, ha? Again, this being your friend from another stars. Oo, tigang barangay Gingawan yung barangay Kapmo, no? Oy, damong salamat sa nag-imbita ray hakon, ha? Oo, thank you. Ako isang kaiton nyo. Normal, padayon yung mayukbo. Good night, sweet dreams, mama. Chop. Oo. Okay.